Pag-uusapan. Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secret. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me DJ Rocketera and welcome to the program Top Secrets. Kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sekreto. Ito po yung literal na TikTok challenge. We don't judge and we listen. We listen and we don't judge. O diba? Binaligtad ko po. So meron na po tayong top secret caller sa kabilang linya. Hello, magandang gabi sa'yo. Hello po. Pwede na pong umpisahan. Ay, wow, excited na siya. Tatanungin muna kita, ano yung pangalan mo, sis? Ano po, itago ko na lang siya sa Kriza. Kriza. Ikaw yan ha, hindi siya ha? Apo. Okay, Kriza. Ilan taon ka na, Kriza? 21. 21. Sang lupalop ka naman galing, Kriza? QC. QC. Okay, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Kriza, meron bang naka-on na radyo or TikTok Wala account po. dyan? Meron Wala kasi kaming naririnig na feedback eh. Okay lang ba kung i-exit mo lahat ng mga application dyan sa cellphone na gamit mo? Sige, wait lang po. Hello, Kriza. Na-exit mo na lahat? Na-exit na rin yata niya yung call. Ay. Uy, kapag tatawag po kayo sa programa ko, alam ko na gusto nyo ring marinig yung boses ninyo. Pero kasi hindi maganda yun kapag nag-uusap tayo, nag-feedback po, nag-e-echo. Siyempre may konting delay lang ng kahit mga 0.1 millisecond. Taray, no? 0.1 millisecond pa. Oh. Yung broadcast namin dito. Oh, hello, Kriza. Kriza, bibilangan kita. 5, 4, 3, 2, 1. Okay. Wala na po si Kriza. I think nakatulog na po siya. Charot. Dahil sa inayos niya, inexit niya ang lahat, nag-exit na rin siya. O, tawag na Kabisyo, 0916-529-5595. Aabangan ko ang tawag mo Kabisyo basta kung meron kang itinatagong sikreto at nagpapabigot ito ng iyong nararamdaman, pwede mo yang ibahagi rito. Eto, nagbabalik ulit si Kriza, ano ba talaga? Kriza? Hello po. Ayan, okay na. Hello, Kriza? Okay na po ba? Ayan, medyo better na. Pero alam mo ba, na nakamonitor din ngayon yung technician namin na si Matmat. Nakikinig siya sa'yo ngayon. Kaya naman, malalaman din niya kung talagang okay na, kung nagsasabi ka ng totoo. Kasi nung Christmas, ay inayos talaga nila to ng todo. Yung mga pinipindot-pindot namin dito. Kaya wala ka na talagang masasabing minumulto ako dito ah. Okay, Kriza. 21 from QC. Ready ka na mag-share ng top secret mo? Apo. Okay, Kriza. Ano ang top secret mo? Ano po ako, may baby na ako, 2. Galing po ako sa long term siya. And then, ano yun, simula nung high school ako. So, para mabilis lang po, galing ako sa long term, nagkaroon kami ng 2 baby. Tas, sobrang toxic ng relationship na yun.
Tapos ngayon po, nagka-boyfriend ako. Okey naman siya. Kumbaga ang tagal kong hinanap yung, relasyon na kinalalagyan ko ngayon, pero ako naman yung sumira. So, nagloko ako, niloko ko siya. Hello po? Hello? Niloko Opo, mo yung kasalukuyan mong boyfriend, tama ba? opo. Pero ano naman po, bale mag-iisang taon na din yung lumipas. So wala na Sabi kayo ni boyfriend, tama ba? Or kayo pa rin hin hanggang ngayon? ano, kami pa din po kasi, ang age gap namin 9 years po. 9 years ang Tapos age gap ninyo. yes po. So, bale 20 ako no'n tapos siya, 28, 29 gano'n po nung naging kami. Mhm. Tapos, gusto ko siya i-share kasi gusto ko rin po ng manghingi ng advice kasi hanggang ngayon po hindi talaga nagsi-sink in sa utak ko kung bakit ko ginawa, anong problema ko, kasi wala naman siyang masamang pinakita sa'kin. Ako talaga yung naging problema. Ah, Opo. naku. Ano lang yun, DJ Rocky, ano lang po, halos, 3 months lang ata kami tapos hindi ko maintindihan kasi wala naman po akong record na Nagloloko naglo-loko ka? ako dati. Opo, wala po talaga, ngayon ko lang po talaga 'to nagawa. Ah, Tapos, ka-work ko po yun, eh. Tapos ang age gap naman nun sa'kin 13, wait lang yung ha. guy. Wait lang ha. Opo, Yung 9 years na tinutukoy mo, yun yung current boyfriend mo. Tapos yung opo. 13 years na age gap, sino yun? Yun po yung guy. Guy na alin? Yung yung nag-cheat po ako, siya yung lalaki. Pero yung current boyfriend mo, hindi ito yung niloko mo dati. Hindi, yung 'di ba po may yung tatay ng mga anak ko, yun yung ex ko. Mhm. Yung niloko ko po yung current boyfriend ko ngayon na 9 years yung age gap namin. Okay. So sino doon yung nagawan mo ng kasalanan? Yung ngayon po, yung 9 years na age gap kasi ano po, DJ Rocky, 'di ba nagawa ko yung kasalanan pero kami pa din po, tinanggap niya po ako. Sino bang naging third party ninyo nun? Yung ano po, yung ka-work ko po na 13 years yung age gap sa'kin. Wait lang naguguluhan na ako Opo, Medyo mag-backtrack tayo ng onte sige ulitin ko po, Okay. ganito. Meron kang anak doon sa una mong partner, tama ba? Yes po, tapos yung Etong 4 years wait lang, etong opo, partner mo na yon, na tatay ng anak mo, ilang taon yung age gap na sinasabi mo? hindi yung sa kanya po, ano ko yun, parang high school ano ko siya. Siya talaga yung una, Siya yung una. Okay. opo. So, Ta bakit kayo naghiwalay dahil toxic yung relationship ninyo? Yes po, lahat problema namin, sa financial problem namin, nambababae siya, binubugbog niya ako, and then may bisyo din siya. Okay, sige. So, pagkatapos nung relationship mo na yon, dun sa tatay ng anak mo, sining sumunod? Yung ano po, yung 9 years, Yung nine yung age years. gap, opo, Okay, etong si 9 years, niloko mo siya sa third month pa lang ng relasyon ninyo, tama ba? opo, At yung third party doon ay yung 13 years yung age gap sa'yo. opo. Paano kayo nagkagustuhan nung lalaking yun? Ano, ka-work ko po siya. Bale hindi ko na lang po i-detalye yung parang yung environment ng work namin gano'n, basta magkatrabaho po kami. Mhm. Tapos, nung siyempre bago po ako, nung training pa lang kasi ako nung mga senior ko dun. Siguro halos lahat naman dun parang binibiro ako ganyan kasi nga siguro po bago, ganyan. Tapos hindi ko naman inano yung sarili ko na mahulog sa kanya. Siguro sa araw-araw kasi na gano'n siya, ginaganyan niya ako, yung parang Ano nagpapapansin yung po siya. ginaganyan? Yung ano po, kunwari kikimdat siya, ganyan. Pogi ba? Hindi,
Eh, hindi naman pala pogi eh. Eto nga po, kasi feeling ko naman yung nakita ko kasi sa kanya, yung pagkalalaki na masipag po kasi siya magtrabaho. Tsaka matalino siyang lalaki, gano'n po siya. Hmm. Eh, Oh, yung boyfriend ko po kasi, okey naman talaga siya, wala naman pong problema. Pero ang pinagkaiba kasi nila, yung work po ng boyfriend ko parang freelance kasi siya. Tapos, parang mukha yung puhunan, gano'n po. Tas hmm. parang nakumpara ko lang yung, kumbaga yung passion nila sa buhay. Yung isa kasi ganito, masipag siya, ganyan. Di yung isa puhunan niya lang yung mukha niya, kung walang tatawag, wala siyang trabaho, gano'n po. So parang nagustuhan mo yung stability ng work nung katrabaho mo? Opo. Pero ang problema po kasi nun, napahiya din ako nun kasi may pamilya po siya, yung lalaki. Ah, may pamilya din yung lalaki. So paano kayo nabisto nung boyfriend mo? Nagkabistuhan ba? Nabisto ka ba nung pamilya nung lalaki, nung misis niya? Opo. Ano po siya, kasi meron po basta event po siya sa mga ka-work namin. Tapos inuman, pagkatapos po nun, Inuman sa umaga ba yan? hindi, hapon na po siya, Mm. pagabi na siya, mga 6 PM. Mhm. Tapos, eto DJ Rocky, totoo lang po, kasi hanggang ngayon hindi ko maalala kung ako yung nagyaya o siya ba. Yung pinaka-time na yun yung hindi ko maalala, pero yung mga sumunod-sunod na mga nangyari naaalala ko naman siya. Yun po, pumunta kami sa isang check-in-an siya, tapos, nung pauwi na, ayun na, kunwari tapos na yung nangyayari, pauwi. Anong kunwari nangyari yun? Oo, halimbawa po, halimbawa. Hindi Ah, rin example yun. Opo, nangyari Pero siya, nangyari nangyari. siya. Hindi Opo, mo lang nangyari maalala siya. kung sino nag-initiate, tama ba? Opo, tama po. Tapos, yun nga po, ginamit niya kasing payment dun, card siguro kaya meron siyang receipt, ganyan. Tapos yung resibo na yun, naiuwi niya, tapos, um, yun po nakita nung asawa niya. Ah, so nag-check-in kayo sa isang hotel, tapos yung nagbayad si lalaki, tapos na ginamit yung card, tapos yung resibo na iwan sa bag, nakita ng misis, tapos doon nagkabukingan. Inaway ka ba nung misis? Opo, inaway niya po ako, chinat niya din yung boyfriend ko. Anong reaction ng boyfriend mo? Kasi ano pa po yun, mga nakauwi kami mga 3 AM, mga ganyan po. Mhm. Tapos, pasok po kasi namin nun mga 8 or 8 to 9 AM yung Mhm. So pasok namin. tulog pa si Opo, tulog pa. boyfriend. Opo, tapos Magkasama kayo sa yung isang lugar. opo, kaya rin hinihinaan ko yung boses ko kasi po sa kanila ako nag-i-stay. Mhm. Opo. Tapos po, yun nga po, mga nag-message siya mga 7:30, nasa biyahe na po ako. Tas chinat niya yung boyfriend ko. Tas habang nasa biyahe po ako papasok, sinabihan ako ng boyfriend ko na, may nag-chat na ganito, galit na galit sa'yo, ganyan. Nung una, mababahala ka kasi wala siyang reaksyon yung boyfriend ko. Wala siyang, parang hindi pumapasok pa sa isip niya na nagawa ko yun. Kasi nga po bago pa lang po kami. Mhm. So meaning, hindi siya galit agad, Opo, hindi siya wala. namato, Wala po, gano'n, walang walang halong gano'n. pagtatanong. Opo, walang mura, hindi niya ako yung ginanyan, ganyan. Wala akong narinig. So anong ginawa mo? Nagsalita ka ba? Nag-explain ka ba? Nung nasa biyahe pa lang po ako nung pinapauwi niya ako, tumatanggi pa ako. Hindi ko pa inaamin. Okay, nung pagkarating Kasi mo? tapos nung yun nga po, sabi niya kasi umuwi ako, wag ako pumasok, ganyan. Pag-uwi ko, dun kami nag-usap, pero blanco pa rin po ako nun kasi nga may hangover pa po. Iniisip ko yung nangyayari.
Ganun po. Parang naglo-loading pa siya sa isip ko kung paano ko babanggitin sa kanya lahat. Ang tanong, inamin mo ba? Oo, hindi. Opo, inamin ko na po siya. Sabi ko, totoo. Paano niya tinanggap yon? Natulala siya, tas ang tanong niya lang sa akin, bakit? Anong sinagot mo? Sabi ko, hindi ko rin alam. At saka, hanggang ngayon po, hindi ko naman masabi sa kanya na yung totoong dahilan. Sabi niya kasi sa akin, hindi mo papatulan yan kung hindi mo yan gusto. Gumanon siya sa akin. O so, anong Alam ko sinabi mo naman. dun? Hindi po ako sumagot. Sinabi ko, lasing ako. Pero yung totoong dahilan po nun, yung binanggit ko sa inyo kanina na, yun lang po, yung stability. Yun po yung sinabi niya. So, kanina. bakit Bakit hanggang kasi ngayon kung- kayo pa rin? I mean, napatawad niyo yung isa't isa? Napatawad ka niya sa ginawa mo? Tinanggap ka niya ng buong buo kahit na nagloko ka? Sa ngayon po, kakaisang taon lang namin netong January. Opo, alam ko po na na pinatawad niya naman talaga ako. Pero, syempre po, hindi ko naman siya masisisi at saka lalaki rin siya pag naaalala niya. Minsan, may nasasabi siya sa akin, tapos hindi na lang po ako sumasagot. Yes, definitely. Tas And you have to live with it kasi nga nangyari yun. But anyway, magbabalik tayo. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Top Secrets. Metro's #1